Isang magandang tanghali po mga boss. Asparo Taliwas po. Bali ay home service tayo dito sa San Antonio. Kabilang talyer. Ang atin ay isang Honda Civic 2002. Ang problema ay crank but one start. Chinik siya sa kanyang scanner. Wala tayong nakitang kahit anong DTC sa ating scanner. So try natin. Chicken juice is light is off. Crank. Yun. Mandar na. Sira lang yung kanyang RPM gauge. Mandar na ang ating Honda Civic. Don't mention. Ako mga gwapong Yan. dan. Okay. Clear. No DTC. Crank but one start. Nakatsambahan. Yo, tol. Road test na lang. Wala tayong chicken gen. Yan. Okay. Kaya bless po.